Hi guys! Ako na si Aira Castillo at welcome back sa aking channel. So guys, for today's video, I will be doing a first unboxing with Lazada product. So, yes, first time ko po mag-unboxing ng ang hirap talagang pagbaguhan ka lang. Si Aira Castillo and welcome back sa aking channel. So, for today's video, ang gagawin po natin ngayon is mag-unboxing po ako ng Lazada products, which is first time ko pong mag-unboxing dito. So, without further ado, let's get started. Pasensya na at kung maingay kung naririnig nyo yan. So, ang first product na ating in-order is ito. Ipapakita ko na lang dito yung price nito kasi matagal ko na siyang na-order. And then, kumbaga sinabay ko na ng lahat kasi kanina dumating yung isang package. So, ito naman, Lock Makeup Setting Spray. Na-order ko siya sa Lazada. And 195 pesos lang po siya. Bilena. And then, ito na. So, guys, sobrang tagal kong inantay ito. Siguro, in-order ko siya last week. And then, 1 week mahigit ko siyang inantay. Pero itong product na to, is Mattifying loose powder na Sacelady, which is kasabay lang po siya nito. Ayan, magkasabay lang po siya. So, eto na nga ang ating pinakahihintay. Sobrang excited ko sa product na to kasi ang dami niyang rates ba? So, which is Sacelady product. Cake na yung ano ko. Sobrang init kasi dito eh. So, yan. Tapusin na natin ito. So, Sacelady product. So, isang package na po siya. So, guys, may free sila ng all matte primer. Ayan. May free sila na all matte primer, pore and visible moisturizing smooth at 6 ml lang po siya. Ayan. Sponge. And this one is Sacelady eyeshadow palette. So, yeah. Ipakita ko sa inyo yung laman. So, guys, pasensya na sa light kasi natural light lang yung gamit ko at sobrang init na ngayon. So, ayan. And then is ito yon 24K Gold Moist and Fused Elixir Vitamin E Hydrating Nourishing. So, buksan na natin. Ito yan. Ayan, nakikita nyo ba yan? Ayan. Gold. 4K gold. And this one is Inky Black Eyeliner Smudge Proof Waterproof Eyelash Long Lasting. Ayan. At isa swatch natin siya. At maganda yung ano nila ha. In fairness. Oh. Medyo ific feel yung ano na to, video na to.
bahala na. Para akong aswang. Yan. Ayan. So, isa-swatch na natin siya. Oh! So nice. Wala naman siyang amoy. So, ayan yung inky black eyeliner. So, this one is long wear, easy and soft, fast feeling through eyebrow pencil. And pro eyebrow pencil, Sacelady. At ito yun. Ayan. So guys, nahihirapan ako nitong gumamit nito kasi hindi ako sanay. Kasi yung ginagamit ko is yung pencil talaga, yung mukhang lapis. Kasama siyang spoolie. Spoolie ba tawag nito? So ayun nga, ito na yung eyebrow. And this ginagawa mo. So this one is mascara, eyelash mascara, natural curling. So ayan. Yan. Matte lipstick, retro effect, non-stick cup, long wear, 16R. Ito siya. Ayan. Sorry sa light. Para siyang crayon. Amoy crayon. Amoy crayon na nasusunog. So, ayun nga. Ang shade pala nung lipstick niya is Sir 9. Baliktad, no? Okay, ayun. So, eto etong concealer, full cover concealer, flawless, matte, long-lasting, waterproof. So, itry natin siya. Ayan, concealer. Maliit lang siya, 12 ml. So, ayan. Maliit lang siya. And the last one is highlighter, Sacelady Pro Cosmetics. So, ito yun. So, isa-swatch natin. Walang ipek. Tingnan nyo. Ayan. Wala. Kasi medyo powdery yung yung highlighter. So, disappointed ako nito. Try pa rin natin gamitin to kasi sayang yung pera. Okay. So guys, nakabundle pala to. Ito yung nakabundle. Ayan, yung 5 na yan. Parang dito na nagtatapos yung video na to. Papaalam na ako. Kasi, sobrang init na. So guys, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. And then, click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong videos. Bye!